Hi guys! Ako po si Kuya Pax at siya naman si today's video ay ipapakita niya, nag-request si Macy na i-vlog daw namin yung in-order ko sa Lazada na yung muffler cover dito. Ano ba ito? Basahin natin. Basta pag binuksan na lang, muffler cover. Ito dito madali. Pagkakarak mo. Sige. Ang bunting kaya. Abot mo ba? Wait lang. Kaya ko ito buksan eh. Punta na ako dito. Ayun o, nabuksan ko na. Oh, magaga. Nalimutan ko sa aking live video. Pag sinabi mong tsampa yun, ikusan kita. First mo. Bro, first mo lang. Bro. Okay na, hindi. Last it, paano pa bro? Habang yan ay pinakabit namin, syempre, meron dito Gagi. Boy pa. earphone speaker. Headset. Condenser naman. Kaya tayo. Dahil dito ba yun? Ito pala yun. Ewan ko lang kung dito yun. Buksan ko na. Oo, nabuksan ko na. Ay, nabuksan niya na daw. Today's video nga pala. Mag-unbox daw kami. Baka natin si Macy. Buksan ko na to. Klap. Yung samurai Pakita mo sa ating video. Si Ate Macy. Papagil. Papapag-samurai. Tumakan mo na. Pusa pala, dyan ka na. Apat na guys. Leo, ito pa. Glossy carbon. Ang aking order. Ayan, paulo. Kaya po ay only 180 na mabibili mo kay Speed Moto. Si Speed Moto po. Bibili ako dyan. Ano? Kaya ba? Wala. Wow. Hindi na. Abit na natin. Paano ko buksan? May Speed Moto po. Abit ka na. Muffler kay Speed Moto. Wow! Amazing! Para. Sabo. Makapal siya. Makapal naman siya. Sana lang hindi siya matanggal. Pinabit ko. Kaya, like and share. Bye-bye guys! Please don't forget to Please don't forget to subscribe, like and share. Bye-bye.